Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Naging viral ang vlogger o YouTuber na si Nico Cado Abocado. Matapos pumayat siya at nawalan ng 250 pounds sa kanyang timbang o 113 kilos sa loob lamang ng 2 taon, parte ng kanyang social experiment. Sa nasabing video na pinamagatang 2 steps ahead, kitang-kita na suot pa ni Nico Cado Abocado ang ulo ng isang panda bago niya ni-reveal ang kanyang sarili. At nakitang pumayat na nga ang nasabing vlogger. At inamin niya hindi siya gumawa ng video sa loob ng 2 taon. At sinabi pa niya, nagising na siya sa isa sa pinakamahabang bangungot ng kanyang buhay. Kung dati-rati tinawag siyang mataba at iba pa, ngayon payat na ang mukbanger na si Nico Cado Abocado. O ang totoong pangalan ay Nicholas Perry na isang American YouTuber. Ikaw, kabisyo, kailan mo balak magpapayat? Hi! Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, Nico Cado Abocado, Bishik. Morning call! Morning, Teeth! Kabisyo! Feel good morning! Adlaw Martes, September 10, 2024! Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Nagda-diet na angkol dagoy! Imposible! Himala! At kasama ang pabansang tita dahil lang kung bakit ka nagmumukbang sa radyo. Tita Tanya Chinita! Thank you! Good morning, Tits. Nakaka-amaze. Nakaka-inspire. Oo, nakaka-inspire. So, pwede naman pala. So, imagine gaano ka, tignan nyo po, kung meron kayong mga, may mga internet kayo sa bahay o sa cellphone nyo, search nyo yan si Nico Cado Abocado. Oo. Isang American YouTuber, vlogger. Mukbangers yan. Talagang, alam mo naman ang content ng mukbang, Tits, bilang isang vlogger, alam mo yan. Kain. Kain lang. Kunyari, mga spicy foods. Kunyari, Kain ka sa harap ng camera kahit wala kang sabihin. Kain ka. kahit anong pagkain na gusto mo. Kunyari, isang malaking pizza o ubusin Puro mo. manok. Puro chicken. Pwede naman na... Sana all kinakain. Naubo. Nasamit ako dun na. Nasamit ako. Wala pa namang kinain. May iba, minukbang. Sana all puro balot. minumukbang. Puro balot, puro chicharon. Oo. Pasintabi lang, meron ng isang Filipino na vlogger na mukbanger na namatay dahil dyan sa pagmumukbang na yan. Sabi nga ng mga mambabatas na, teka lang, lagyan natin ng resolution to na hindi po pwede na yung pagmumukbang ng sobra or sa content kasi nga baka yun pang maging sanhi na ikakamatay ng nasabing vlogger. Pero kakaiba ang ginawa nitong si Nico Cado Abocado. Yung video niya ay entitled 2 Steps Ahead. Meron siyang 4.25 million subscribers sa YouTube. Oo, di ba? So, milyonaryo na to, Tits. True. Basic, no? Isang video niyan baka
nagnenet yan ng 500,000 halimbawa sa pesos. Oo. Isang video. Okay. Eto, ang video niya ngayon 2 days ago lang na-upload itong 2 steps ahead na nagpakita siya, ulo ng panda, pagtanggal, na siya kalat na siya, na ang payat na niya, as in, sexing, malayo sa nakilala mong na Nico Cado Abocado na obese na malaki. Okay. Ang views ngayon ng kanyang video na yan ay around 32.8 million views. So sa tingin mo ilan yan? Million din yung kita monetization value ng video na kasi yan. 32.8. Oo, sa dami, sa ads niyan. Tapos 25 minutes yung video. So millions yung kikitain niya. Isang video pa lang yan Yes. So imaginin mo. So ang pinupoint lang natin dyan mga kabisyo ay kaya nating magpapayat kung talagang willing tayo at meron tayong motivation. Yes. Lalo na kung ano magandang motivation mga kabisyo, yung length ng buhay. Of course. Sabihin natin, you only live once kaya kainin mo na yung gusto mo. Pero once nga, pero ang ikli. 'Di ba? Kasi nagkaroon ka ng sakit, nagkaroon ka ng diabetes, cholesterol mo mataas, masaya ba 'yun? You only live once. Yun na nga, hindi ka na mabubuhay. Oo. Pagkatapos nun, pagkakain mo, 'di ba? Hindi masaya 'yun. Mukha lang masaya. Mukhang masaya pero na nakakain mo yung gusto mo, pero pag sobra, kasalanan. Lahat naman ng sobra po hindi maganda. Tama. Anong tip ang pwedeng ibigay ni Tita tayo sa mga nais magpapayat dyan? Di caloric deficit. Bawasan ng pagkain. Alright. Lalo na ng mga junk foods. Mga pagkain na mabilis na kukuha. Mga fast food. Ano makukuha? Mga mamantikang pagkain. Mamantika, puro perito, no? Oo. Okay lang in moderation. Halimbawa, twice a week. Fast food. Di naman maiwasan magkikrave ka ng burger at first. Diba? Sarap dun. Oo, masarap. Pero pag talaga. daily, hindi na siya. Hindi talaga healthy. Aminin na natin. May pang-afford ako tanya, Chinito. Di sige, bala ka. Pwede mo naman kainin araw-araw kung anong gusto mo. Pero hindi ka magiging healthy. Pero may consequence yun. Yun. Sabihin, kung mamamatay ka, mamamatay. Pag nabangga ka, healthy ka. Nabangga ka naman. Ay, ibang, yun, pilosopo na yun. Ang dami Oo nga. Kung nga na, yung iba nga, natumbahan lang ng walis, namatay niya. Diba? Nauli sa motel, nabaril Wala, grabe. Dami babae nag-jogging kasi Nag-jogging lang, tapos nahuli pa. Iba kasi yung kasama, so wala din. Bahala kayo. Mukbang yung pinag-usapan. Bakit nag-mukbang pala kami doon? Diba? Mukbang din ng babae. Pero yun na nga, inspirasyon po yung ginawa nitong si Nico Cado Abocado na from a very, very big guy, big overweight. fat guy, overweight and obese. Ngayon, napaka-sexy na niya. Tas tuloy pa rin yung pagmumukbang niya. So at least kahit pa paano, siguro kaya na niyang kontrolin. Yes. For the video lang ito Then the next mukbang niya, maybe next. Or kakain siya madami, mag-exercise din siya ng madami. Kasi pag kain madami, exercise wala. Basic. Sana all kinakain ng madami. Pakain. Happy pista! Ayan, sabi niya, "Oy!" Sabi niya, "Pakain ka, happy pista." Grabe, ang ganda ng video niya. Sabi niya, "Hello, vlog." Sabi na vlogger? Hindi, sabi ng panda. Ang laki ng itim sa mata Yung panda? Yung vlogger. Na black eye, nasuntukan. Yung vlogger? Yung panda. Meron yan nga anime yung Kung Po. Yung panda? Kung Po vlogger. Sige, yan mo na. May ballpen nga yan Yung vlogger? Mali ka. Ano daw? May ballpen. May boyfriend? Ballpen? Bungol ka bang gano'n? Di alam. Di naman nagpa-ballpen yung mga tao ngayon. Di alam yung panda na brand. Iba kasi yung ballpen ko mga pasosyal Ano? Pilot. G-Tech. Hindi. Ako yung Apache lang ako yung na ballpen. ballpen? Yung mag-igit-igit sa anay. Bangkanol! Oo, yung tintayo na sa polo. Panda ballpen? Apache yun. Anyway, ang dami na niyang followers. Yung vlogger? Yung panda. Isa ba yung nakatira sa Antarctica? Alina. Baka sila yun. Penguin. Ang penguin yun naman panda. Ang panda yun.
Nilamig kawawa siya doon. Nilamig sa Antarctica. Yung panda? Yung vlogger. May helicopter naman yan kasi mayaman na yan eh. Ay, yung vlogger? Yung panda. Uy! Oo nga no. Sino, ba't ka nabita? Asawa ni? Ayaw nga ni. Pondo? Ay, sandali lang yung ating Saan ba nilalagay sa zoo? Yung panda? Yung vlogger? Ay, kawawa. Dito kasi siya nagkuha ng content. Yung vlogger? Yung panda. Kaya palang ganda ng ano niya, no? Ng tripod niya. Yung vlogger? Nung panda. Uy! Kaya pala. Ano? Ang dami niyang followers. Ang pagkain niyan, dahon ng kawayan. Ito ba yung kawayan? Why? Sa planeta ka, ha? Palibasa yung kawayan, alam mo, yung sa banana Q na. Wala talagang dahon yun. Yung kawayan? O yung panda. Oy! Dali-dali lang makikinig sa aming winner, ha? Si Renato Corpus Braco Jr. Punta ka na dito, Col. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! That portion was brought to you by